Magandang araw sa lahat ng iyong mga taga-subaybay sa channel na ito. Butihing taga-salaysay. Lalong-lalo na sa iyo. Nais ko lang ibahagi sa inyong himpilan ang naiwang diary ni Lola na nahalungkat ko sa baol. Noong minsang magbakasyon kami sa kanilang luma, ngunit nakatayo pa ring bahay sa aming probinsya. Yari sa tablo ng bahay ni Lola. Minsan lang itong matirahan. Madalas kapag magbabakasyon lang kami roon tuwing Disyembre. Minsan kami, minsan ang ibang kapatid ni Mama. At doon kami sa bahay ni Lola nakitira. Minsan inaabot kami ng 1 linggo sa pagbabakasyon. Malawak ang lupain nila Lola. At hindi pa ito nahati ng 7 magkakapatid, kabilang ang Mama. Kaya binibisita at iniikyutan lamang iyon ng Mama kung minsan. Kasamang iba pa ang kapatid na doon na gustong manirahan. Mas masarap daw kasi sa nayon. Sariwa ang hangin, tahimik, at walang gulo. Pangalawang araw na namin noon sa bahay ni Lola, nang maisipan kong maghalongkat ng mga lumang larawan nila ni Mama noong kabataan. Tawang-tawa ako sa ibang kuhang litrato ng Mama. Black and white at tsaka ang damit ay sobrang makaluma. Maging ang hair doon ng mga buhok na malimit na kabuhaghag sa itaas ng noo. "Ate, ano yan? Bakit parang kabaong lang bata?" Tanong ni Lira nang makita akong may hinihilang malaking kahon na kumikinang pa at halatang antigo ang baol na iyon. "Kabaong nga to. May bata pa ito sa loob. Nakadilat ang mata." Panunodyo ko sa aking bunsong kapatid na sobrang matatakotin. 5 taon lang ito habang ako ay 12 na ng mga panahong iyon. "Mama!" Tili nito. Sabay takbo kay Mama na nasa kusina para magluto ng aming pananghalian. "Hilga naman eh. Hindi ka talaga magsasawang paiiyakin lagi ang kapatid mo, ano?" Galit na saway ng Mama. Napabunghalit lamang ako ng tawa. Ang sarap kasing manodyo lalo na kapag matatakotin at iyakin. Bagot na bagot lagi ang Mama sa akin kapag nakapag-umpisa na akong mangulit sa aking mga kapatid. Sa kakahulungkat ko sa baol, isang lumang kwaderno ang nakaagaw ng aking pansin. Hindi iyon ordinaryong kwaderno. Parang cover ng passport ang kalidad ng cover nito. Walang pag-alinlangan ko iyong binuksan. Halatang sobrang luma na nito. Nagiging kulay kayo manggi na kasi ang papel sa loob. Una kong tinignan ang petsa. Setyembre 11, taong 1963. Sobrang luma na nga. Anong taon ko lang ba iyon na-diskobre? Taong 2018. Bago ang pagkalat ng nakakahawa at nakakatakot na sakit na COVID-19. Ganito ko isasadula at bigyang buhay ang nakasaad sa mahabang diary ng Lola na itatago natin sa pangalang Soledad. Papalitan ko lang din po ang lahat ng taong nakapaloob sa kasaysayang ito. Kailangan mong pakasalan si Mercedes, Soledad. Kapag magpapakamatay siya, hindi pa tatahimikin ang kanyang kaluluwa hanggat hindi kanya madala sa kabilang buhay. Wika ng ama nito. Naghahain pa noon ng hapunan ng dalaga. Kakaalis lang ni Mercedes noon na halos araw-araw nang umaakyat ng ligaw sa kanilang bahay. At lagi itong umiiyak sa harap ng mga magulang ni Soledad. Hindi raw niya kayang tanggapin ang kabiguan sakaling hindi siya sasagutin ng dalaga. "Tay naman,
Ipinagpilitan mong pakasalan ko ang isang tao na hindi ko gusto. Umiiyak na reklamo ni Soledad. Maging ang kanina hawak ay halos napagbuntunan ng galit at walang tigil siyang hinahampas gamit ang sandok na yari sa baon ng niyog at kawayan ang hawakan. Anak, kailangan mong intindihin na ganoon talaga. Ang iyong ina, hindi rin ako mahal niyan noong magpakasal kami. Iniiyakan pa ako niya ng ilang buwan, pero sa huli, nagawa rin naman niya akong mahalin. Ang pagmamahal matutunan lang yan, anak. Pero kapag nawala, habang buhay ka ay dala mo ang konsyensya sa iyong puso. Mahabang litanya ng ama nito. Napagtanto kong grabe pala ang pag-ibig noong kapanahunan. Dinadaan lang sa takutan. Kapag ako siguro ang nasa ganoong kalagayan, lalayasan ko na si Papa. Huwag lang akong may kasal sa lalaking hindi ko mahal. Yun nga lang. At kwento ng mama, sobrang napakamansunurin ng mga kabataan noong araw. Ibang-iba sa mga kabataan ngayon na kahit luluwa na ang mga mata ng magulang sa kakasaway, ay tinatawanan lamang. Iyon na nga, tuloy ang masaklap na buhay na pinagdadaanan ng lola. Ikakasal na nga siya sa lalaking kahit kaunting pagkakagusto ay wala siya. Ang hindi alam ng kanyang pamilya, may itinatagong sikreto pala ang lola. May kasintahan itong matagal na niyang itinago. Hindi niya pinapaalam sa kanyang mga magulang dahil noong unang araw na binalak nitong manligaw ay hindi na kaagad pumayag ang ama ni Soledad. Ang malaking dahilan ay sobrang kilala sa lugar ang buong angka nito bilang aswang na mandaraget. Siya si Gustilo, anak ng nasabing mabangis na aswang na mandaraget. May kaya ito sa buhay. Malapad ang pag-aaring hasyenda. Subalit hindi iyon makakabawas sa kagustuhan ng magulang ni Soledad na layuan ang lalaki. Kung kaya't lihim na nakikipagkita si Soledad sa binatang si Gustilo. Nang araw na malaman ni Soledad na buntis siya at si Gustilo ang ama, kaagad niyang kinausap ang mga magulang. Mas lalo lamang nagalit ang mga ito. Pinatawag kaagad ng kanyang ama si Mercedes para ang planong pagpapakasal na sana ay sa susunod na taon pa ay mabilis na inilipat sa buwan ding iyon. Nagtaka man si Mercedes ay hindi na siya nagtanong pa. Mas pabor din para sa kanya dahil tuluyan na niyang maging asawa ang babaeng noon pa ay pangarap na niya. Samantalang nagbabalak na tumakas si Soledad. Ang gusto niya ay makipagtanan kay Gustilo. Ngunit bantay sarado ang kanyang ama. Marahil ay pumasok na sa isipan nito na talagang babalakin ng anak ang ganoong bagay. Tuloy ang kasalang Mercedes at Soledad. Mugto man ang mga mata nito sa nangyaring hindi niya tanggap, ay wala na siyang magagawa pa. Anak lang siya at walang karapatan na magreklamo, lalo na at isa siyang babae. Hindi pa niya alam ang kalbaryong sasapitin niya sa kamay ni Mercedes kapag malalaman nito na buntis siya at iba ang ama. Sa unang gabi ng kanilang pagsasama, nalaman ni Mercedes na hindi siya ang nauna sa asawa. Ang dating mataas na paghanga sa asawa ay biglang nawala. Lagi itong naglalasing. Minsan ay nasasaktan pa nito si Soledad. At madalas na ginagantihan ito ni Gustilo. Isang beses na umuwi si Mercedes na puro kalmot ang buong katawan. Nang tanongin ni Soledad ay inatake raw ito ng aswang. Pumasok na kaagad sa isip na Soledad na si Gustilo ang may gawa. Kapag umaalis si Mercedes ay lihim pa ring nagkikita ang dalawa. Gusto ni Gustilo na ituloy ang plano nilang pagtakas. Subalit hindi na pumayag si Soledad. Ayaw niyang mapahiya ang kanyang mga magulang. Ayaw niyang maging paksa sa buong baryo
dahil sa taglay niyang kalandian. Nanlumo si Gustilo. Natatakot ang lalaki na baka tuluyan na siyang tatalikuran ng kanyang iniibig na babae. Samantalang laging lasing kung uuwi si Melchedez. Kahit malaki na ang tiyan ni Soledad ay sinasaktan pa rin ito ang ginang. Hindi ko anak ang batang iyan. Sinong ama ng batang iyang dinadala mo? Galit na tanong ng lasing na si Melchedez. Mainit rin ang ulo nito dahil sa malaking halaga na natalo sa pagsasabong. Isang hampas pa nito ng kanyang sinturon kay Soledad ang nagpahiyaw ng sobra sa ginang. Mabuti na lang at mabilis siyang nakailag. Hindi iyon tumama sa kanyang tiyan, kundi sa kanyang puwet, na nangangalay na rin dahil sa bigat ng batang dinadala niya sa kanyang tiyan. Ngunit ang sumunod na tagpo ang hindi inasahan ni Melchedez. Isang halimaw ang pumasok sa loob ng kanilang bahay. Sa bintana ito tumalon. Hindi niya alam kung paano at ganoon kabilis lamang itong nakapasok. Tila nahimasmasan ang lalaki sa pagkalasing nang makita ang mukha ng halimaw. Aswang, sambit nito. Ngunit mabilis siyang inatake. Halatang walang laban si Melchedez kung pagbabasihan sa lakas. Lalo na at lasing pa ito. Pampas-ampas lang ito ng hawak na sinturon sa kaharap na nilalang. Hindi man lang ito natitinag. Tila takam na takam pa itong lapain ang kaharap na lalaki. Napahiyaw si Soledad, kaya napabaling doon ang atensyon ng dalawa. Manghanganak na ako ha. Hiyaw ng ginang. Biglang nataranta si Melchedez. Gusto niyang umalis para tumawag ng hilot subalit hindi niya maiwan ang asawa sa harap ng aswang. Lumapit si Melchedez kay Soledad na nakahiga sa banig at nakabukaka. Anong gagawin ko? Tarantang tanong nito. Lalabas na ang bata. Tulungan mo ko, Melchedez. Sigaw ng babae. Nawala sa isipan ni Melchedez ang halimaw na nasa loob ng kanilang bahay. Hinawakan ni Melchedez ang itaas ng tiyan nito at dahang-dahang itinulak ang bata palabas. Ilang sandali pa ay lumabas na ang ulo ng sanggol. Nang tuluyan na itong mailuwal ay kasabay rin ang pagwala ng malay ni Soledad. Nataranta si Melchedez. Hindi na niya alam kung ano ang susunod na gagawin. Hanggang sa hindi niya napansin ang aswang na papalapit at dinampot ang bata kasama pa ang inunan. Huli na para maharang ito ni Melchedez dahil sobrang bilis kung gumalaw ang aswang. Pagkagising ni Soledad ay hinanap kaagad nito ang anak. Hindi alam ng Ginoo kung ano ang kanyang isasagot sa asawa. Melchedez, ano ba? Alam kong may galit ka sa akin. Sana naman huwag mong idamay ang anak ko. Ibalik mo siya sa akin. Akin ang anak ko. Umiyak na hiling ng asawa nito. Soledad, hindi ko alam kung bakit at kung paano sasabihin sa iyo. Pero nakita mo naman kanina, hindi ba? Nandito ang aswang at siya ang kumuha sa sanggol. Paliwanag nito sa asawa. Umiling-iling si Soledad. Hindi nito matangkap ang paliwanag ng asawa. Sinungaling ka, Melchedez. Ibalik mo ang anak ko. Umahagulgol na sambit ng ginang. Hindi alam ng lalaki kung ano ang sasabihin niya para lang mapaniwala ang asawa. Kinabukasan ay inapoy ito ng lagnat. Nabinat ito sa kakaiyak dahil sa nawalang sanggol. Pinainom ito ng gamot para sa binat. Kinausap ng ina si Soledad na silang dalawa lang. Pinaliwanag nito na posibleng nasa kay Gustilo lang ang bata. Malamang ay kinuha nito dahil katulad ni Gustilo, nananalaytay rin sa sanggol ang dugong aswang. Lumipas ang 6 na buwan. Naging maayos ang pakikisama ni Melchedez sa asawa.
Lagi na itong umuwi ng maaga at pilit inaaliw ang asawa na lagi na lang ay nalulungkot. Wala na rin kasing paramdam si Gustilo. Hindi alam ni Soledad kung pinalaki ba nito ang bata o kaya ay ginawa lang ding pagkain ng mga angkan. Sa pagkakataong iyon ay unti-unti nang naging malapit ang loob ni Soledad sa asawa. Mas naging maalaga na rin kasi ito sa kanya. Hanggang sa nalaman na lamang niya na nagdadalang tao ulit siya. Nang malaman iyon ni Mercedes ay sobrang saya nito. Mas naging maalaga palalo ito sa asawa. Hindi na inasahan ni Soledad na may magbabalik pang muli sa kanyang buhay. Mag-isa siyang naglalaban noon sa isang ilog, habang ang asawa ay nasa bayan para ipagbenta ang kanilang produkto. Aliw na aliw siya sa paglalaban ng may mamataan siyang isang lalaki na may kargang sanggol. Sa unang 24 oras, parang wala akong ibang naramdaman. Subalit ng sumunod na araw ay para akong mabaliw sa hindi may paliwanag na nararamdaman. Tumimbol ang kanyang dibdib sa nakita. Si Gustilo ang lalaking papalapit na may kargang sanggol. Alam niya at ramdam niya na konektado siya sa bata. Unang kita pa lang niya rito. Lalaki ito batay sa suot at kamukhang kamukha ni Gustilo. Soledad, garalgal na sambit na Gustilo. Anak ko ba ang batang iyan? Naiiyak na tanong ng ginang. Anak natin, Soledad. Sagot nito na inilapit pa ng husto ang bata sa ginang. Napagulgol ito at niyakap ang batang umiiyak na rin nang makita siyang umiiyak at yumayakap sa bata. Bakit mo kinukuha sa akin ang anak ko? Umiiyak na tanong ni Soledad. Dahil hindi mahal ng asawa mo ang anak natin. Sinasaktan ka niya dahil sa anak natin, Soledad. Kaya minabuti kong kunin na lang. Sumama ka na sa amin ng anak natin, Soledad. Pagsusumamo ng lalaki. Gustilo, hindi pwede. Buntis ako sa anak namin ni Mercedes. Iniwan mo ako ng ilang buwan. Hindi ka nagparamdam. Kinuha mo pa ang anak ko. Sa mga panahong iyan, si Mercedes ang tumulong sa akin para makabangon. Mahal ko na rin siya, Gustilo. Umiiyak na kwento ng ginang. Kita ang kabiguan sa mga mata ni Gustilo. Hindi nito inasahan ang huling binanggit ng ginang. Umaasa siyang mahal pa rin siya nito dahil may anak silang dalawa. Hindi niya inasahang uuwi pala siyang bigo. Tatanggapin ko ang anak ninyo ni Mercedes. Basta sumama ka lang sa akin. Pagsusumamo ni Gustilo sa ginang. Narinig mo na ang sabi ng asawa ko, Gustilo. Hindi siya sasama sa iyo dahil ako ang mahal niya. Mariing wika ni Mercedes na ikinabigla ng dalawa. May usapan pala sila na susunduin siya nito pagkagaling ng bayan. Ayaw kasi nito na magbubuhat siya ng mabigat na bagay. Simula nang malaman nitong nagdadalang tao ito ng kanilang magiging anak. Napailing na lang si Gustilo. Wala na siyang magagawa pa. Desisyon na iyon ng babaeng minahal niya. Sa huling pagkakataon, tinitigan niya ito ng matagal bago tinalikuran. Gustilo, sandali. Pwede ko bang mayakap ang anak ko kahit sandali? Pakiusap ng ginang. Tinignan pa niya ang asawang si Mercedes. Napatango lang ito. Sinyalis na pumapayag itong mayakap ang kanyang panganay. Napagulgol ang ginang habang niyayakap ang kanyang panganay. Iba ang pakiramdam na mayakap ang anak. Kahit pa napalayo ito sa kanya ng napakatagal at posibleng hindi na niya ito makikita pang muli. Hindi rin kasi pwedeng maiwan sa kanya ang bata. Alam niyang may dugong halimaw rin ito.
Nababagay lang na nasa pangangalaga ito ng ama. Tuluyan na mga itong umalis. Napayakap na lamang si Soledad sa kanyang asawa. Kung pwede lang na nasa pangangalaga lang niya ang bata. Ang kaso ay iba ang katauhan nito, katulad ng ama. Hindi rin naman lubusang kinalamutan na Soledad na may anak siyang panganay, na ang ama ay aswang. At maging ito ay posibleng aswang rin. Tanggap na rin iyon ni Melchades. Ang maganda lang sa sitwasyon ay marespetong aswang si Gustilo. Hindi rin ito abusadong nilalang. Wala siyang ginagawang ikakapahamak ng mag-asawa kahit alam niyang malaki ang kanyang pagkakataong magagawa ang ganoong bagay. Maliban sa makapangyarihan sila, mayamang angkan din ang kanilang pamilya. Lumaki ang pamilya ni Lola Soledad at isa sa mga anak nila, si Mama. Pang-apat mula sa panganay na iba pa ang ama. At ang panganay niyang iyon, hindi na kailanman nagpakita sa Mama. Maging kami magpasa hanggang ngayon ay hindi alam kung nasaan na ba ito. Marahil ay nasa ibang bansa dahil may kaya ito sa buhay. Hindi lang din ako sigurado. Siguradong may mga anak na rin iyon. Mga pinsan ko sana na hindi ko man lang nakilala. Masasabi kong kakaiba ang buhay pag-ibig ang naranasan ni Lola. Ang kakaiba rin ito dahil bihira lang sa mga makaluma ang mahilig magsulat ng kanilang kasaysayan sa buhay. Namatay po si Lola sa edad na 70 sa sakit na kidney. At ang masasabi ko lang sa lola ko, God bless you, Lola. Hanggang dito na lang po ang inyong lingkod, Helga. Huwag niyo pong alamin kung saan ako nagmula. Basta tao ako. Alright.